Welcome to Love Lines. One at a time. Ito muna, ayan, picture. Well packed. So, bubuksan ko na. Kanino kaya mapupunta ang damit na ito? Siyempre, sa kanya, kay nanay lang. Ayun! Ito yung order ni nanay. Dito, dalawa. Ito na, magkasama, dalawang order. Yan, so bubuksan natin. Ay, ang ganda! T-shirt. Na ito, t-shirt. Ang ganda. T-shirt and tokong. Shorts. Wala akong damit. Hindi makita sa camera. Lapit. So, ayan. Lapit mo dyan. Lapag. Yan. Mustard. Dito na, hindi kita dyan. Yan. Ayun. Yan. Sakto lang kay nanay ito. Mustard. Ano ba naman to? Okay, teka lang. Ayan. Ayan. Ito, bra. Ilalatag natin doon muna tong mga damit para maayos. Latag! Ayan. Latag mo doon. Mustard. Ay, malayo. Mustard. Ito yung mustard. Yung short. Sakto lang yung sa'yo, nanay, na ano. Okay, so, that's it. Pwede naman isukat. Kung gusto. Hi, thank you, seller. Sakto lang yung items. And I'll see you soon. Thank you for watching. Have a good day. God bless and forget God loves you. Your God's beautiful creation. See you in the next. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.